guys, papunta tayo sa Built Cycles. May sale sila doon. Tignan natin kung ano yung mga deals. Dito na tayo sa Built Cycles. Daming tao ngayon. Tignan mo yung pang Wala na ako mapag-park ha. Dito. Hindi na pa kayo? Mga 30 minutes. Basta. Sige. Dito po bro. Dito. Basta. Oh, yan. Hindi na pa kayo? Medyo lang. Pag-net natin. Pipicture daw tayo eh. Yung ano to. Dito. Dito tayo daw. Parking ba siya? Di ba? Kuhay ko lang pa. Sige pa. Ayan ba? Mag-grab ko na lang. Yan, nalo natin sa ibang bike yung bike natin dahil nag-iihaw sila dun sa tinabihan. Pasok tayo niya. Hoy! Basta! Pala si Bosok eh. Basta, long time po na yan. Kapitbahay mo pala si Jer? Sa Marcelo. Ah, okay. Oo, Sabi niya, kapitbahay ko lang siya pero yung wife niya talaga. Naging Small world. na kami. Sobrang gaan ng bike. Nilalagyan mo rin siya ng Hanggang ngayon, hindi pa rin nagagawa. Nilalaro ako. Meron ako pa ginagamit. Pogi. Ganda ng tunog niya. DI2. May abang yan eh. Grabe. May abang na may ari. Kay pa mo ba kinuha to? Itong DI2? Okay pa wala dyan. Sabi na eh. Mahirap pa niya bago binigay sa akin. Sure ko lang ha. May abang may ari yan. Ito lang bilang side. Walang cable. Bakit ba? Yun, angas. Walang cable. The Wi-Fi bike. Grabe. Pogi. Ah. Tara, merenda na tayo. JT in the house. Mga surly boys. Tama ka? Kami nga ride leading. Ito yung ride leader. Classic oh. Ano talaga? Tsaka, yung mga spacer na, yung mga spacer na NB dyan, wala na. Wala na, Nasmin. Kinuha ko yung NB na. Yung Chris King na... Yung Chris King na kinuha ko. Local lang yan. Salamat. Thank you. Wink Nut by Alan. Stainless, man. Pwede pa? Pwede pa? Pwede na sir. Pwede pa. Mamakyaw ka na naman, pre. Hindi naman. Hindi daw pwede lumagpas sa apat. Inakikitalo ko kay Medwin. Pala si ano eh, Servants. Basta. Makarating lang. Oo, mararating ko lang. Ayos, ayos. Ganda. Nakatingin ka na ng ano? Alin? Ng sale? Marami-rami na. Ang dami nga. Sale daw yung mga pack sa parin. 70, oo nga. Ano-ano eh. Sila to. Yung apat na entry. Thank you. Magkano na entry? Ito na sir ah. Entry. Uy! Pirma ka na daw. Ano ka?
Katulad tayo kay Arwin. 152. So, start na natin yung raffle. Thank you sa lahat ng nag-join. Thank you sa Shimano. Ala ko the house, mamaya. Anyway, so we're gonna raffle off yung Gorilla Monsoon and or Electric Queen. So yung nanalo, may choice siya kung ano frame yung kukunin. And then, may size naman na available. So, yung mapapamigay is all city crafts, wall basket, Teamworks handlebar, Panel Racer Gravel King, Conquer na Scout bags, and then Built discount cards, and then si Ryan from Hitch, mamimigay siya ng dalawang Frank Cabox. 1, 2, 3. Ako yun. Okay na ba ano ko eh? 131. I'm 131. Highlighter. Tapos pasulong. Sabay. Another city cup. Mylan! 1, 5, 2. Sino? Ayaw mami. Hindi pinagaling to. Thank you for coming! Labas! Abos tayo! One, 6, 7, 137. Lahat ka ba naman eh? One, Ano, swap, the sticker. Swap. Sok dito! Sok, wave na lang! Benta mo na Pwede ba wave? Wave na lang, wave! Next, si Merks. You got, sir. Thank you. Uy, pwede. Oh! Dalawang, pero isa doon, isa per ano. Isa. Di na! Pero ano, hawak mo
muna eh. So, yung mabubunod dito, according to Ryan, parang next release on November na nyo pick up yung Pwede. Five, 5-0. 0. 5-0. Malista na lang. Lista na lang yan. 1, 4, isa 15%, 148. 148. 148. Hoy! Arnie! Swerte! 148 man? Ano number ko? 148. Prototype lang daw yung display. Pinamahan ako ng gorilla monsoon. 1, 4, 2. Swerte! So yung magpunit namin, may choice siya between the Gorilla Monsoon or Electric Queen. Tapos may sizes, may available sizes naman. Kung wala man dito yung preset, nasa QC siya. So schedule na lang natin. One! Puta yun lang! Queen may large. Gorilla Monsoon may 55. So, 20 guys! extra na lang muna. 10K, 10K, yun na. Sorry guys. Ay, anong gusto mo? Flip the coin! Flip a coin! Flip a coin! Toss coin. Toss coin. Tol, ito na lang kunin mo. Tapos ano, 70% off sa akin. Yun na yan. Yun na yan. Harap. Yun na yan. Oh, isa pa! Dito naman! Second round! Sabi ko sa inyo, singising ko para kayo parang. Ay, wala yun sa? PPL. Swerte. Kalahin mo tayo na. Sa bawi. Nice. Sa mayong pag-okay natin.